Try ko ulit mag-live. Hindi ako makapag-share. Why? Wait lang. Bahala na si Batman. Kita ko na naman 'tong unboxing ni So, problema ko na naman ang pag-shi-share, how to share. Share. Magbaba ako ng link para sa gustong kumonek. Pa-thumbs up naman sa papasok. Hmm. Wait lang.
Magse-share lang po. Se-share lang, share. Thank you sa nag-thumbs up. Mga naka-off.
Ayun, thank you very much. Nag-share kasi ako, naidlip ako. Ang dami na palang message pagbalik ko. Nag-share kasi ako, sis. Salamat sa pag-share, kapatid Mike Craving. Thank you so much po, X. Bidyahan na lang natin si host. Salamat. Nag-share kasi ako, asong gala. Uy, thank you very much, Wee. Salamat sa pag-share mo, ah. Yan, that's Frances Mike Craving. Asong gala, hello. Shout out Team What's Ours. Hello, Cheryl TV. Wimanihan, hello from Cheryl. G-Vlog, thank you, thank you. Nasa Singapore yata yan si Sis Cheryl. Always welcome. Ayun, 7 viewers. Thank you. Salamat sa tulong. G-Vlog, may craving asong gala. Salamat po from Dada Chin. Salamat Dada Chin. Uy, may nagkakamisan. Oo, sobrang sweet yan sila eh. Wait lang, wait. Cheryl TV, hello po from Dada Chin. Host, nasan ka? Nag-share ako si saglit. Ikaw, ano to? Ikaw lang buhay na ako. Here lang bebe. Si ano to yata? Si Kevin, tama? Kevin tayo. Thank you very much. Ano ba to? Enrique Fishing Adventure, thumbs up. Ay, salamat sa pa-thumbs up, master. Oy, boss. Boss Adi, thank you, thank you. Madam daw. Adi Fishing. Enrique Fishing Adventure, hello from Cheryl TV. Pa-help po, what's our madam, please. Host, please. Pa-help po, what's... Pahingi daw what's our si boss. Monetize ka na, boss. Ano ka ba? Ma-attend naman ako ng LS mo. Uy, boss Turax. Salamat sa pagpunta. My craving. Hello, Dada Chin TV. That's Frances Team X. Wait lang. Si My craving. Guys, magwa-watch ako ng ano nyo, ah. Yung hindi pa monetize, 2 hours. Tapos yung mga monetize na, konting video na lang para sa ano, para sa ads. Wala ka. G-Vlog, thank you very much, sis. Boss Turax, na-miss ka niya, no? Na Asong Gala. Hello, Asong Gala, G-Vlog from My Craving, Adi Fishing, Ma'am Cheryl TV, nasa harang niyo po ako. Wow. Mabait yan, guys. Si ano. Dikitan niyo po yan, si Dax Francis, si Dada Chin, si Adi Fishing, si Enrique Fishing Adventure. Ay, Boss Turax, dikitan mo yan. Asong Gala, tinatawa na ni Boss Turax. Sis Cheryl, Singapore ka ba? Tama. Nainggit na naman si Boss Turax. Mel Craving Hero from Asong Gala. Ay, hala ka, paano ba mag-jacket? Wait lang, Adi Fishing. Here lang, salamat sa'yo, ikaw lang. Ikaw ilang buhay na ako. Ganun, yun pala, mali pala basa ko kanina. Kevin tayo, alam ko ikaw yan. Thank you very much. So, malapit ka na magkaharang. Sis Cheryl, ano?
Konti, medyo, malapit na siguro. May palaro po tayo mamaya. View at what's our start po mamaya, 5 PM Qatar time. Salamat po. 5 PM Qatar time. Anong oras sa Pinas yan, boss? 5? Ay, master, anong oras yan sa Pinas? 5 PM dito, 5? Ah, 10 PM sa Pinas ang palaro ni Master. What's ours? Miss ko rin, miss ko rin brief mo, Sir Asong Gala pa. Nagkita na sila. Kadikit ko na yan, ate. Okay. Sana ay, tingin ko di ka makaka-attend sa LS ni Enrique Fishing Adventure kasi anong oras na sa Pinas? Boss Turax, hello. Sa Pinas yan, sis Cheryl. Ay, Taiwan pala, sorry. Wala, 8 viewers, thank you. Salamat sa pabiji. Ikaw ilang buhay na ako. Kevin Dayo, alam ko ikaw yan, di ba? Salamat sa pabiji mo. Baka super busy ka dyan sa trabaho. Hala ka, ba't ganun? Ay, RJ A. Cover, salamat. Pa-thumbs up naman. Salamat sa pa-thumbs up. Hi, ikaw ilang buhay na ako. Sana all akin ka na lang. From Cheryl TV. Dan thumbs up. Salamat, RJ A. Cover. Madam Cheryl TV, dan na po sa'yo. Taiwan pala si Sis Cheryl. Boss Turax, andyan si That's Francis naka-BG. Kasi parang sa'yo din, nagluluko yung nila. Loading yung internet. Parang dyan sa inyo. Yung akyat ka Asong Gala. Naka-BG yata si Asong Gala, Boss Turax. Yung pumunta sa akin maya-maya, rest back ko kayo, tambay muna ako. From Cheryl TV. Salamat, Sisi. Hello, Master. Hello, Adi. From Sis Cheryl, ikaw ilang buhay na ako. Si ano yan? Si Kevin Dayo. Kevin Dayo, naka-live ka ba? Gamitin mo yung yung account mo talaga. Salamat sa pa-thumbs up, Boss Durax. Busy lang ako, host. Start na work ulit from Asong Gala. Okay lang. Salamat sa pabigi. Start na daw acting mo, Asong Gala, sabi ni Boss Durax. Seven viewers, thank you. Nag-aalisa na sila, bakit? Pushing rampage.
Salamat po, Madam Host, sa paglagay ng link ko sa... Okay lang yan. Salamat din sa tulong. Paglagay ng link ko sa description. Welcome po, welcome. Oy, sis Nobi, thank you. Nobi Cabrera, hello from Cheryl TV. Salamat sa pabidyo mo, sis Nobi. Cheryl TV, hi from Nobi Cabrera. Salamat sa pa-thumbs up, sis. Salamat. Salamat, boss. Sis Cheryl, na pakantahin ba ako? Hindi ako marunong kumanta, oy. Ano? Hindi ko... Okay. Okay po, noted. Hindi kasi ako makapag-blue. Wait lang nga. Wait po, wait lang. Punta nga ako sa ano. Nagpaalam na si Cushing. 9 viewers. Salamat, salamat. Paano ba? Ayun. Sayaw na lang. Sis Cheryl. Sayaw na lang daw. Saan ka sa Pinas? Host from Enrique Fishing. Nueva Ecija ako, master sa Nueva Ecija. Teka, yan, nagbo-blue na po ako. Magbo-blue ako. Ay, nagpunta ako sa YT, mismong YT. Naka-blue ka na po. Nandito ako sa ano ngayon, sa mismong YT account ko. Sino pa ba ibo-blue ko na nandyan? Parang na-blue ko na lahat. So, babalik ako sa StreamYard. Asan na? Boss Adi, pababa na lang po. Na-blue na po kata. Dito lang ako, host from Asong Gala. Salamat. Sayaw na lang. Sisi. Ay, wait lang. Uy. Yun. Ayan, si Boss Adi. Thank you, boss. Thank you. Boss, pwede mo na yan ibaba. Na-blue na kita. Wait lang. Na-blue na ba? Salamat. Okay. Ka maglalapag. Stay at home from Boss Turax, pwede ka pumanik. Pumanik ka kaya? Saan ka sa Pinas? Host from Enrique Fishing. Sa Nueva Ecija po ako, 5 hours ride hanggang dun sa inyo, sa La Union. La Union si Master. Yan, 8 viewers. Thank you. Yan. Guys, please pakidikitan tong Missy. Ano ang Missy? Mrs. po yan. Ayan, pakidikitan nyo po yung binababang link ni Adi Fishing. Bago pa lang ba to, boss? Bago pa lang yung yan. Mo? Parang 50. Ayan. 50 plus pa lang.
Pakidikitan po yung binababang link ni Adi Fishing. Mega shoutout sa inyo lahat yan. Oo. Tapos sa mga nandito po, sa 7 million viewers nandito nakatambay, in-invite ko po kayo mamaya po. May palaro po tayo. Ang founder po ng palaro is si Master Enrique Fishing Adventure. Kung pakidikitan po yan at please bell all po at para ma-notified po kayo kung may mga paandar ng palaro ni Master Enrique. Kung isang problema mo, pa-views problema mo, subscriber, lahat po problema mo, sagot ni Master Enrique yan. Ayan. Opo, meron. Marami kami ninja. Attend din ako dyan. Kaya lang, siguro hindi magtagal kasi yung time ng trabaho. Ay, Boss Adi, may sinasabi dito. Boss, pakantahin mo. Hehehe. Kanta ka daw, Boss Adi. Sabi ni Sis Cheryl. Ay, hindi ako masyadong kumakanta, pero request po kayo ng kanta, kakantahin ko po. Charot. Wow. Talaga lang, Lakas. Hi, CCBG lang muna. Ali Paradise. Thank you very much, sis. Oo, accept natin ang mga nakakahiya naman sa mga viewers ni Madam Imtin . Mega super shout out host and bin vlog Panyero 24. Thank you. Padikit po yung link na binababa ni Adi Fishing. Please po. Bagong YouTuber po, misis niya. Nasa 50 plus pa lang yata yung subscriber. Salamat sa pabidi, Panyero 24. 9 viewers. Thank you. Sana si Mayor? Busy daw naka-BG yata. Busy, oo nga, kasi kagabi sabi niya may edit daw siya. Okay. Or kapatid dati bayot. Salamat sa pabiji. Mga busy kasi sila. Dito din sa Qatar yan si Dati Bayo. Salamat. Si Dati Bayo. Sige. Monetize na din yan si Dati Bayo, si Asong Gala, dito din yan sa Qatar. Salamat Sis Frances. That's Frances. Si That's Francer. Ha? Di rinig yung TV. Sino? Cheryl TV? Hindi, I mean naka-TV po kasi yung anak ko. Hindi rinig. Wala naman. Hindi rinig. Okay. Na-intro. Play na po, pa-intro nyo yung Dati Bayo po ng Qatar. Ito si Dati Bayo. Sa Qatar yan. Si Dati Bayo, si Asong Gala. Si Dats Francis sa Qatar din siya, pero nasa Pinas siya na pag-abutan siya ng lockdown Pero babalik na. Ha? Muni na din pala itong si Bayo. Qatar yan. Saka itong si, si Asong Gala. Kailan babalik dito yung kaibigan niyo sa Pinas, ma'am? Si Dats Francis. Ngayon yata. Ngayon buwan na to. Ngayon buwan. Ngayon buwan to. Hello, Kicks. Parikoy. Mega Hi, Kicks Cortez. Thank you. Guys, gustong pumanik. Parikoy Jandro. Mega shoutout. Asan si June? Sige. Magkakasama pa ba kayo? Ibababa ko yung link. Hanakat Lover Dan daw. Maraming salamat po. Salamat ng marami po. Salamat.
Ay, nasa labas pa pala sila dyan, Rob. Sa labas pa pala sila. Yun lang. Salamat, Kiko. Akyat daw si Jun. Sige, ayan na yung link. Kix Cortez, biyahe ni Jun. Hello from Cheryl TV. Onyero 24, Kat Lover Dan. Guys, pa-thumbs up naman. Huwag naman kalimutan. Adi, mega shoutout from Kix Cortez. Mega shoutout Jan sa'yo. Mega shoutout. Mega shoutout. Kakatapos lang daw mag-lunch nila, Kiko. Ang sarap ng pagkain nyo, ha? May tao. Backstage. Wait lang. Sorry. Ayun na pala. Hello, June. Thank you sa pag-akyat. Wow. Ano, nakailan Wow, round? hello. Ano yan, June? Pagkaroon kaya? Hi, Enten. Hi, Adi Tuan. Tuan. Ayan. Hello. Bakit ang dalawa hindi nagmas? Ikaw lang nagmas dyan. Sinisipon kasi ako. Sinisipon kasi ako. Tapos sa kami kumain. Okay. Ikaw, Jun, anong kinain mo? Hotdog? Lunch na sila, boss. Yung maliit na screen. I-on nyo kasi i-on nyo yung auto routine para hindi nakaganyan yung ano nyo. Ay, hindi yan. Alin na? Sorry. Hindi yan. Yung nasa Wait baba, lang. Lumiit lang yung box ba? Yung sumunod yan, sumunod. Di sa baba, Alin? di ba yun? Solo, Yung sa baba. Yung tatluhan. Iisa lang eh. Hindi, meron Sa yan. baba, yung solo, tatlo. Pindutin mo lahat ng mga box na isa-isa. Uy, okay. Yan, Ayun, solo. Solo ba yan? Isa pa. Tapos, sunod. Yo! Yan. Ayun. Yun pala yun. Ganun din, kaso mas malayo. Bakit gusto niyo maliit? Tanggalin mo daw yung ano ni Kiko. Tanggalin mo daw yung banner, yung ano, yung comment para makita ang mga pangalan. Okay. Hide. Pindot tapos hide. Ang name. Pindot ang comment tapos hide. Kahit anong comment dyan. Kahit anong comment. Yun. Ay, wala pa. May banner din. Wala na ba? Hindi, may banner. Kaya pala. Yan. Ayan. Diba? Jun, Kiko, iba din. Kaya pala, gusto ipakita yung pangalan. Ayan, okay. John Ay, Kiko, si Wee. Yan. Ang tanong ko dyan, Hello. sino ba ang ibig sa inyo dyan? Wait. Iba din. Ibang pa-banner. Sino ba maglibre sa inyo dyan, tatlo? Tapos na. Si Kiko. Tapos na ba? Tapos na, kumain na ako, masarap. Wow! Anong masarap? Masarap daw. Ay, saan ang anong klaseng sapatos ang dinala mo kaya masarap ang kinain mo? Malaki siyang handa. Iba. Ay, naman tayo. Kasi hindi naman ako tao. Hindi mo kakapya. Meron lang yun. Halo. Shout out sa Blue Ribbon. I miss Blue Ribbon. Nandito si Billy Janro. Wala na. Sino daw? Ano sabi ni Jun? Wala. Hindi daw siya maka-score. Andito daw ako. Ay, wait lang ha. Tumatawag si Madam. Wait lang. Diyan na naman tayo eh. Ay, tumatawag. Wait lang. Huwag kayo maingay. Maririnig kasi Ate, kayo. wala namang pasapatos. May pabigas lang. Agay! Uy, Ade. Alam mo ba kung ilang peraso ang sapatos niyan? 18.
Tapos naghanap pa siya ng sapatos. Saan niya ilagay yun? Sa ulo? Ang daming sapatos. Shout out sa pasapatos. Eh, Uy, paano ba yan? Sapatos ni John. Pwede yung vlog ni Billy John Rom. Eh, paano ba yan, John? Ang usapan kasi, pag walang sapatos, walang hotdog. Paano yan? Pero may pabigas. May pabigas naman. Yung isa kong cellphone na toro-toro. Meron siya. In-upload ko yun. Oo. Pinapag yung lighting. Wait lang ha. Mga babae nagde-date, no? Tapos medyo big. Hoy, wag na kayo magsalita. May tumawag kay Madam Tin. I-mute mo lang. Android. Yung Android ng toro-toro. Oo, yung Huawei. Alam mo ba yung ano? Tinuruan ka na ba? Hindi, wala akong ganun. Okay. Coins? Oo. Wala. Pwede sa iPhone. Meron ba sa iPhone? Ano yun? Sa toro-toro pa. Baba ka na lang, tapos akyat ka ulit. Bumili ka Para na- hindi marinig yung mga ingay. Pangmayaman kasi si John. Pinimaster na siya eh. May bayad siya, man, hindi sayang. Tuan. Mega. Yes, tuwan. Ne. Eh, ninituan niya, nagtaikod tuwan. Si ang susunod niya. Si pangalan? Master. M10, ano yung title mo? Thursday? Eh, Friday na ngayon ah. Friday na ngayon, M10. Nalate si Aling M10. Yun. Nalit si Inchen. Thursday, anong Thursday? Thursday, ano to? Thursday, good day. Yun. And development. Thursday, good vibes. Be live. Shout out Light. kay Sharon. Si Sharon to, TV. Na ano? Walang basakan ng trip yan. Ano ba yan? Update from Lusog. Ay, hindi pa rin tapos. Ay, tapos. Kapayas ko na sila. Rin. Mababing. 5 hours and 39 minutes. Grabe yun. Updated support. Hindi ko yan kaya yung gano'n. Green Sa orange. question. Nakasakit sa... Wait, kailan ba yung kung pinakamatagal yata 3 oras? Sakit sa, sa mata, sa ano. Hoy, Kiko. Hoy, Francis, Kiko. Hey, Kiko, meron ka pang 4 hours. Meron kang 4 hours yung naalala mo yung nagpuyatan tayo. Yung 4 hours. Yung nagkantahan tayo na 4 hours. Kasalanan mo iyon. Eh, sinisip ako. Gusto mo sakaling kita dyan? Jun, pakisakal ba Jun sa akin, Jun? Ano? Pakisakal sa akin si Kiko. Pakisakal ba? Hindi ko Pakisakal. siya sakalin, sorry. Sorry. Oy. Sakalin mo yan. Nalaglag pala si M10. Oo. Nalaglag siya. Bakit siya? Uy, busog na busog ako ay. Isin mo ads me. Sana all. Iba din kasi yung yayamanin naming friend. Ang dami niyang cards. Oh. Kapal ng ano. Kapal ng wallet. Hindi ko alam kung paano magbaliktad ng ano. Meron ba dyan? Hindi ko rin alam. Uy, alam. Hoy, Baka di. wala na. Nalaglag na kayo. Wala tong June na to eh. Pinindot niya eh. Wala na kami na dito ni. Tuwan. Mega shoutout. Tuwan. Mega shout out. Mega shoutout. Oy, Tuwan, pilayin si Mod kay mo, Kwan. Ano? 40 pila. 40. Yung team nasa backstage sila. Kapatan Taxiam. Wow, sana all kapatan tag Siem, kapatan tag Tura ko. Wait lang ha. Dyan muna kayo. Kukuha lang akong delivery. Yung team nasa backstage sila ta.
Sino? Wala eh. Wala sila? Wala sa backstage. Teka lang. Ah, Wala. hayaan Kayo mo na lang kung ni wala. ano. Sige. Kailan ni Adi? Wait Nawala na lang, sila. labas lang ako saglit. Mag-sample ako ng ano dito. O sige, labas ka na lang. Wait lang. May deliver. Oh, Eh, sige, kunin nagbaba mo ako muna. ng link kasi ba yan? Wait lang. Ano sabi? Oh, mapasok pa naman yung tubig doon. Uy. Update to Chrome 7. Mapasin tubig. Ibig sabihin, angkap eh. Practice lang. Lapit ka na. So, try ko siya kill. Tuno ba yan? River Master ba? Chatan ko. Tapos, sa pagkakimaster, papaig ko rin ads. May ta. Even ako kanya sana all on ads. Sana Practice lang ko na. Tuwan kapatan nag-storage si mod ka ako. Makasusa. Ay, na ba masusa? Makasusa. Ay, na ba asusa? Tanam sa lingkuan mo. What? Inshallah makabalik na Ay, na ba asusa? Mag-LS kita dua private. Tapos mag-ads sa kita. Gerald's TV mega shout out. Dati Bayo mega shout out. Ito. That's Francis mega shout out. Jen Bordios vlog mega shout out. Basta private. Hindi pwede yan sa sa fishing boat pwede yan kasi private niyan eh. Hindi naman charter yan. Hindi, pwede yan sila Kapnoni, pwede yan sila lahat yan kasi hindi naman hindi. Oy, tuwan, ko nakamute. Okay ra. Pwede nga. Why you believe me no? Kahit i-pull yan, pwede yan. Why you believe me no? No number 77. Alay. Abalay lang. To, ano na ba yan? Tuday, na puday. Shout out sa Dapuday. Shout out dangan na puday. Diday, badiday. Yan na ba ikuan? Yan na ba Simply Me, hello people out there from Simply Me, ang babaeng juicy na hindi na siya marupok. Simply Me, baka gusto mo makat dito, halika dito. Simply Me. Hello, kumusta ang init? Sinabi mo. Katir,
Har muskila. Asan na ba ako? Hindi ko Inta nabasa yung module. mga comment. Mapi muskila, mapi message. Sino? Only wahid. Simply me. Bas. Ang init, ang hapdi sa mukha. Kailangan may maglagay ka ng cream kasi. Nagda-dry nga yung ano ko dito, ang hapdi sa ganito. Kailangan mo Sobrang maglagay ka init. ng cream kasi para hindi kasi mag-crack yung skin mo. Kasi pag mainit, nagda-dry siya kaya natutuyo yung skin natin. Kaya kailangan mo talaga ng mayroon kang moisturizer sa mukha. Pakilapag ulit ang hagdan. Akyat ako sa kabilang browser. Try ko kasi may try lang. Hala, ang dami Lapag- na palang message. Okay. Sakit sa mata. Okay na. Yan na, Boss Adi. Salamat dyan, birthday yes vlog. Umakyat ka dito, Stay at hello home. people. Asan? Intin, today is Friday. Intamalon? Oo, grabe. Nakalimutan ko. Nanisit. Hindi, ano ba yan? Si That's Francis din noon. Ay, wait lang. Makikishare daw sa TSF. Wait lang, sis. Ang dami ko palang na my craving. Thank you. Andyan pa rin. Parang andito TSF, Christine. Okay. Sige. Simple may pumanik ka. Ayan, may hagdan. Sige. Okay lang. Malulubat na daw siya. Share ko nga muna sa TSF. Ang hapdi sa mukha. Ang hapdi talaga ng pisngi ko. May na-share ko din pala sa kabila. 6 million viewers. Thank you. Sige lang, simple me. Okay lang. Simply me, baka naman. Maglulubat na daw siya. Di siya makapanig. Nais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ngunit sa mundo. Habang buhay nakita, boom. Kahirap naman dun sa G-Vlog, thank you sis. Dun sa sitwasyon ni Simply Me, yung pag-charge niya. Kaya nga. Mahirap gumamit ng cellphone. Kaluoy naman tong si Simply Me. Oy. Ito. Dapat may siya, na yun, may power bank. Pero uwi naman na yata siya eh. Oo. Sorry sis Intin vlog. Di ako makatambay. Malulubat na CP ko. Oy. And busy so much Jude. Okay. Take care. Lagi dyan. Simply me. Lista ko lang sila para makapag-watch ng video.
Kayo ba ni Simple, may magkalapit lang yung lugar nyo? Uy, Actually, magka isang kwan na kami ni Simplimi. Ano yan siya, isang binabas bayan. lang. ganun. Hindi naman sa bayan. Parang kasi ang main ng city ng Sambuang, ng Del Sur, yung Sambuanga Oo. City. Yun. Oo. Tapos hanggang papunta yan doon sa may sakop pata ng ano yun? Ano yung kina June doon? Aurora. Sakop pa yun. Pagkatapos after nun, di doon na kina Kevin, Novi. Kasi Parang device Oo. not found. Umakyat si si Boss Adi. Yan. Kasi si Simply Me kasi taga Bukidnon, Mindanao pa rin, Cagayan de Oro, Bukidnon. Pero Kaya- malayo na sa inyo. Actually, 12 hours ang biyahe. Ay, ang layo naman puntang pala. CDO. Paano kayo bahay na ako from Kix Cortez. Pauwi Ay, na hindi- yung dalawa. Ay, hindi naman kasi kung gusto, may paraan din naman, di ba? Kiko, akit ka nga, Kiko. Dyan Good. sa TV. Oo, Tama. Pwede rin kayo magkita-kita pag umuwi si mega Simple. shout out. Oh, pati si Jansel, taga Bukidnon din yan. Ang pinaka-sexy na si Jansel. Ay. Taga Bukidnon din. Nililista ko lang yung para mag-play ako sa kanila. Green was released today. An update for this. So, ibig sabihin, si Master kasi, parang kami lang yun na bukod. Sorry. Oo. Kasi ito sa si Adi is isang lugar kami ni Adi. Isang lugar, isang lahi. Yan, kami ni Adi. Oo nga eh. I'm from US. Why? Si Q's. Ano yun? Kaya pag-uwian si Adi, kahit tricycle lang kaming dalawa, sapat na. Magkikita na kami agad-agad. Hindi pag halimbawang nasa Pinas lahat, madali lang yan magkita-kita kasi isang lugar lang kayo. Oo. Si Simply Me, kaya yan pag uwi. Oo. Kasi si Simply Me kasi actually mas malapit, mas maganda yung lugar niya puntahan kasi malamig doon. Bangko siya Sa kanila. Oo, makikita mo yung dinownload ko na video ay na i-upload ko ngayon. Doon yung kina-Simply Me. Backstage si Kiko. Sorry Kiko. Ayan, welcome kay Kix Cortez. Welcome to the Kix Matawag ko si Cortez. Sihon. Ano? Geta Chrome update. Nag-update na yan. Sabihin ko Chrome update. Hindi yan. Sabi ni Mayor na akyat ka nga, Kiko, nangingigan laban ko, agad-agad kahit pag Umayos ka, Kiko. Ganun kalakas Ano? Jansel TV, salamat salamat. Hindi pa nga nakapagbihe. Talagang akyat ka nga, Kiko. Siyempre, pag nag-utos si Mayor, dapat alis to. Agad. Sayang wala si Primi. Mag-aalis pa ako Nililista dito ko sa yung- bahay. Ang sarap ng pagkain nyo sinigang. Siguro ang hindi nagdrama. Nakapag-rice ako ng hindi oras. Okay lang yan, Kiko. Mag-rice ka naman. Ay, huwag kang puro. Para mag-share ito. Share. Saglit. Ito na. Sige na, mag-mute ka rin. Parang nagutom ako. Gusto kumain ng itlog eh. Share screen. Wall place. Nililista ko lang yung mga nasa una kanina. Para mag-play ako. My craving. Thank you. Uy, Minjin Park. Hello po. Hello sis. Salamat sa pagpunta. Share in tab. Si Minjin Park from Korea.
Salamat, Sisi. Ano ba Tambay yung- lang sandali, host. Arigato Video muna. gozaimasu. Arigato Thank you, gozaimasu. sis. Thank you. Minjin Malaking Bakit? tulong yan. Naki-accept na yung ano ko, yung isa ko, yung missionary ko. Salamat ho, sis. Salamat. Monetize channel na din yan ni si Minjin Park. Bukas tatagpuin namin si Mayasi. Si Mayasi naman. Oo. Anong oras, Kiko? May pasok si John Rob kaya bukas. Hindi siya sa kami lang ni June. June. Kasi ang daming dalang paayuda ni June. Lah. Daming pag-grocery, pagkabuhayan. Okay na yan. At least kasi meron ka ng pangkabuhayan showcase, diba? Salamat Thank sa you 7 for- million viewers. Thank you for sponsor of Juni Kanduli. Yun. Salamat sa pa-welcome, sis. Welcome, sis. Welcome. Hindi na ako nakakabisita ng LS mo. Ayan, bumalik si Boss Adi. Kasi nga, mamaya matinding palaro, kaya nagtatry pa ako ng try. Ah, So, in short, is trend. Yung try. kay Master mamaya. Nagpe-prepare na rin Ah. siguro yun. Oh, Ang dami naman tong nakapanik. Balita ko yung iba nagpapareserve ng pwesto sa taas. Oo, oo nga eh. Tapos, pag Ayan. naririnig nyo yung sound? Oo. Ayun. Anong sound? Medyo mahina. Yung pwesto. Medyo mahina lang. Yun lang Yung parang pala- para panghintay ng screen ng roleta. Ah. Gusto ko matutunan yung apps na yan. Yung pag-games na Baka ganyan. naka-cover agad oh. Sino? Sino agad nanalo? Naka-lover daw. Hindi nyo ba nakikita? Ay, May malinaw. kumakita Kasi tuwan. malaki. Kasi yari ako may nag-ayos ako dito. Okay. Hindi ko nakita agad-agad. Okay. Sorry naman. Sorry na yun. Kasi ako ay nagugutom kaya... Okay. Nagugutom ka na. Nagugutom ka na. Uy, kasi pag nasa LS ka, palagi ka nagugutom. nagutom Pero kasi mas ako maganda yan, Madam Tin, pag tanggalin mo yung comment dyan, hide, para makita yung pangalan natin. Oo nga Oo, pala. yun ang mas better. Sorry. The more better yung makilala ng pangalan natin. Huwag na yung pagmumuka kasi hindi naman tayo gwapo, hindi tayo kagad si ni Mayor. Hindi, wow. Asa na si Kiko, yung Oo. pambato. Sino no? Mayta. Oo. Salamat sa 5 naka-BG. Ano na? Kiko, nakita Alam, mo yung pinadala bilis. ko sa iyo. Kiko. Busy si Kiko. Di tayo magbago. Nasaan man ito ang pangarap ko. Nakuha mo ba kayang ako'y hagkan at yakapin? Thanks, Doc. Thank you daw, Doc, from Jansel TV. Sinong Doc? Ewan ko, thanks, Doc, sabi ni Jansel. Jansel TV, Salamat, ang pinaka-sexy, ang pinaka-fit na fit. Ano yun siya? Ano yung kata yun? Sexy fit na fit. Yung height, ano, pitit, basta may ganon yun. Yun yung katawan ni Jansel TV.
sexy, fit na fit. Nakakainis to. Thursday, good vibes pala. Kaya nga, hindi Friday pwede na mo pala. pwede mo yan sa I-edit palitan. Edit mo lang siya. No problem. It's not a problem. Lahat ng bagay may paraan. Ay, asan yun? Jan Bordeus, thank you sis sa pabiji. If ever man Wena di mo siya Ayala, maayos, hi. Tamsak PM dan. is the Thank you key. sis. Okay, thank you. Wena Ayala, Yes, yan. dati Big lang shout yan. out TSF po. Jansel TV. Ganda naman ng titulo ko. Pinaka-sexy. Pinaka-sexy at Yes. fit na fit. Jan Bordeus Vlog, Watch Our Racing Members. Thank you. Thank you, TSF. Watch Our Racing Members. Siyempre, sa Team Tigas. Yung banner ko, nandyan yung sa Team Tigas eh. Kaso, di ba, mawawala yung ano, Yung ano. yung mga pangalan natin. Ito na kayong pang... Pang 20 thumbs up po, Jan Bordeus Vlog. Salamat. Salamat. Ay, shout out sa mga co-host from Wena Ayala. Thank you, sis. Thank you. Salamat. Maraming salamat sa lahat na nagpunta dito kay Intin. Ayun pala. Hinahanap ako ng hanap. Nandun pala sa ilalim. Ang bilis. 1 hour na pala. Yes. Natatawa ako Pagpasok ko kanina, wala ka. So, ano kayo pinagagawa nito? Nag-share ako kanina. Dapat walang nagpapa-reserve ng pwesto sa taas. Kanino ba? First come, Kay first serve. Master? Kay Master ba? Yung iba ay dumidiretso dun sa may kapangyarihan. Dito sa may kapangyarihan. Nagpapapakit kay Mayor na nagpapa-reserve ng pwesto. Yan lang. Pupunta rin ako dun kaya lang, hindi ako nag-comment kanina na sasali kasi yung time na yun tinatawag ako maglinis sa taas eh. Okay na. Nandyan yung pangalan mo. Pinalagay ko na. Malakas Wow, sa akin thank you. Wow. Thank you very much. Kasi minsan ako mag-out ako eh. Okay lang yun. Okay lang naman yun. Kahit ano kasing madali ko ba, hindi ko matapos ng, 11 viewers, thank you. Wala, nagulat naman ako. Thank you so much sa 11 viewers na nandiyan. Maraming salamat sa support niyo kay Intin. Wena Ayala, thank you very much, sis. Yung mag-premiere, tinamad na ako mag-edit ng video. Hindi ako marunong mag-premiere. Kanina nag-edit ako. Tawagan mo lang ako. Pag free ka, tawagan mo ako. Pag okay na yung video. And then, huwag ka na mag-message sa akin. Diretso ka tumawag sa akin. Kasi nga, pag mini-message mo pa ako, minsan kasi yung cellphone ko, lalo na pag may ginagawa talaga, hindi ko siya napapansin. Okay. Cellphone, pwede sa cellphone. Tulad ni Jansel, nag-message sa akin si Jansel. Hindi ko kasi makita kasi nga hindi kami friends. Kaya hindi ko nakita yung message niya. Kundi pa tinignan ko sa isa kong cellphone, saka ko pa siya nakita. May naka-pending message pala. Salamat sa mga naka-BG. Ay, sino ba? Wena Ayala pala. Pero pag parang gusto mo mag-premiere ka, sabihan mo lang ako. Okay. Madali lang naman din. Pasuporta ng premiere ko, mga hosts. Anong oras ka mag-premiere, sis? Sino? Wena Ayala. Si Simply Me, may premiere siya ng 10. Oo nga, meron din. Nag-PM siya sa akin eh.
Dapat kayong kay Mamaya pa Nobi, yun, pagtingin ko makaabot pala, pa ako dun. nilabas na ni Nobi yung sa kanya. Nagulat ako. When naayala nung oras premiere mo, sis. Uy, si Raby Vlog, Raby. Salamat. Hello po sa lahat. Sorry, late. Walang problema yun, kapatid. Ang nag-live ako para lang sa mga hindi Raby busy. Vlog, mega shout out Raby Vlog. Ang hari ng Riyadh na si Raby Vlog. Baba ko nga yung link. Baka gustong pumanik. Pero busy yan eh. (8 p.m. host Europe time. Wala kang work host. Wala kapatid. Wala yung amo ko. Nagpunta sa Doha. Yung amo ko lalaki natutulog. So, pag nagising yun mamayang mga alas Ang ibig 7, talaga ganun. sabihin is, meron na talaga local flight. Meron na daw. Kasi nagdoa Kasi si na Dutch France. Oh. Shout out to Manihas from Raby Vlog. Grabe sa hari ah. Raby, bumanik ka nga kapatid. May space pa naman. Hari ng Riyadh. Ngayon, nababa ko yung yung hagdan. Ayan. Grabe ka daw, hari ng Riyadh. Kamag-anak Sasayaw ni King ka- Abdullah. Ayun, kaya pala eh. Nagsasayaw ka kasi kahit nasa highway. May nag-TikTok yan eh. Nakapollow ba kayo sa kanya? Tatawa ko. Tinignan pa niya yung kaliwat kanan bago siya nagsayaw. Di ba yung hari nyo, di ba iba? Iba yung hari nyo dyan sa Qatar. Oo, iba. Kasi ibang hari nyo sa Qatar. Dito lang ako kapatid from Asong Gala. Thank you sa pabidyo nyo. Sa Saudi Salamat. kasi si King Salman, tapos yung anak niya kasi si King Abdullah. Ayan na si Raby. Ay, ano ba to? Ayan na yung kamag-anak ng king ng hari. Grabe sa kamag-anak. Shout out sa inyo, guys. Sa inyong lahat. Mega shout out sa Raby Vlog. Madaya to sila Kix Cortez tsaka si John Rob din nagyayaya. Oo nga pala, sa ka din. Saudi. Hindi nila ako love. Hindi ka naman kasi Iko, anong ginagawa mo? Oo, pagpaparamdam ngayon lang ako nagka-internet. Alam mo, bumili ako na napakamahal na putang STC. 260 real. Sakit. Sa susunod, Magka-internet lang. sa susunod tayo ni na John Rob. Dati kasi yung internet ko sa mobile 160. Hindi naman unlimited yun. 100 GB lang may limit. Tapos signal ko pa weak. Laging okay sa mga LS. Mas better, mas maganda kayo yung Zane. Ewan ko lang kasi yung Hindi, Zane same na. Depende rin sa area. Depende sa area. Ito kasi STC malakas sa amin dito. Kaya, ito. Okay yung signal ko, di ba? Oo. Oh, malinaw naman. Ayan. Gwapong-gwapo ako, di ba? Chak. Pang mayaman na Gwapong-gwapo. signal talaga. Pang mayaman na signal. Boss nga eh. Kaya nga. Siyempre. Pinatulang ko yan, 260 real. Putulang ko internet. Kailangan Ang ko. mahal ha? Ang Ang mahal. hirap Oo, na wala walang akong internet. yun. Ano yun? 3 months No na siya choice or ako, 1 month lang? 1 month. Naloko. Ba't ang mahal? Bless! Sukol? When sukol? Ha? Mafi. Bathroom inside too much water, like this. When? Teka lang to. May May trabaho sila. bumaha daw yung sa kwarto. Putik na yan. Baba mo na ako guys. Ay, dyan lang ako. Sige. Sige. Mute ko lang to. Okay. Yala. Magtutupi muna ng mga dami. Busy si Kiko. Pinakyat kasi ni Mayor. Okay lang yan si Kiko. Yung naglaba ako kagabi. Ah. Tuwa nang lagi akong busy. So kailangan ko
kahit dating gabi na makapaglaba. Para kahit gumala ka ng gumala, nakapaglaban na. Ikaw, maghanap ka na kasi ng tagalinis, tagalaba, tagaluto. Sakit lang ng ulo yan. Walang na. Sakit lang daw ng ulo. Grabe ka. Iiwan ka lang din pag nakakita ng iba. Muset. Mas masaya ang buhay ng walang iniintindi sa totoo lang. Kasi dati may nasa relasyon. Kaso long distance. Pangit kasi ang LDR. Kasi lang napaalam. Actually, pangit ang LDR, pero pag kasi makasanayan na rin. Yung hanggang may gusto ng may isang punta paalam ng paalam doon, paalam dito. Di naman kita na i-visit ka. Ang init ng ulo ni Kiko. Walang yaka. Napaalam pa na pupunta. Uminom ako ng Napaalam tubig. pa na pupunta sa party. Pagdating sa party niya, pa ng message. Pag hindi ka sumagot, galit. Abay, paano ka mag-i-enjoy? Uminom pa talaga ako ng tubig. Ganun pa talaga baba na. Kiko. Tira kong isda. Ang sarap ng mangga ko. Ay, Pag wala kang karelasyon, makakapunta ka pa kung saan mo gusto. Walang napipili. Kiko, teka lang. Sabi ni si Suena Ayala, nakadikit na daw siya sa'yo. Babalikan ka niyan, sis. Sige, mamaya po, babalikan ko po kayo. Busy lang po ako sa pag-aayos ng kwarto ko. Dikit lang ako ng mga nilabahan. Babalik yun mamaya, sis. Hindi po ako budol. Budol. Ikaw lang ang binubudol. Thanks, Doc. From Jansel TV. Ano ba? Thanks, Doc Jansel daw. TV, may kami ito-shoutout sa'yo. Jansel TV. Pakain ako, Street Cats, mag-host, BG lang ako. Sige, salamat, sis Jansel. Si Jansel na nag-panty na bra. Wala pa, but pa si Jansel nung ganyan ang trabaho niya. Magpapakain na siya ng pusa. Ano yun? Alaga ba yung mga pusa na yun? Magpapakain lang siya. Yun ang trabaho niya. Nakakasa. Hindi tulad Saan yung ba siya? sa Hong Kong din. Ay, Hong Kong din. Si Simply Me ay. Simply Me kasi sa kwan talaga siya. Oo. Actually, mahirap nga talaga yung sa bahay. Lalo na pag kung sa bahay kasi, swerte-swertehan din naman kasi yung magdi-DH ka. Oo, Kapag swertihan minalas-malas talaga. ka din, wala. Oo, lahat naman ng trabaho pag nag-ano ka sa ibang bansa, pag yung naging boss mo, ay nako, kahit saan ka mapwesto. Correct. Swertihan talaga. Grabe Kaya nga. ang boses ni John, parang wang-wang. Hindi ang kwarto, nakakaya na ang ingay. Hindi ka pa, hindi ka pa sanay sa whiting nga, rumarakatak eh, lalo na sa personal, di mas malakas. Grabe. Parang saglit lang kayo nagkita-kita, kumain lang, mas mahaba pa yung biyahe. O nag-donut sa JCO, kape-kape po, tapos umuwi dito sa bahay, nagkwentuhan, tapos nag-lunch. Sobrang tasty kasi. Yun lang. Sana kailan kaya babalik yung dati, yung normal ba? Dito din sa Qatar, hindi pwede yung sa sasakyan, marami kayo. Ewan ko kung kailan babalik yung dating Kaya nga.
Ang labo kasi ngayong taon na to. Super. Oo nga eh. Jansel TV, bigyan niyo ako peace para sa mga meow ko. Adi fishing, may na fishing, kaba pengi. Ha? Anong oras ba mag-uumpisa si Master? 5 dito, mamaya pa. Anong oras ba yung premiere ni si Suena Ayala? Ay, 8 p.m. Half hour na lang pala. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ay, ilang minuto na lang. Pag-aralan ko nga yung mga pag-games nilang gano'n. Yung apps ba yun, Yung umiikot na wheels na yun? Sa website. App ba yun? Sa website. Ha? Sa website lang Kasi yun. Kasi pag uwi ko, gusto ko yun. Siyempre, mahaba na yung oras ko nun sa Pinas eh. Yan ka pa uwi. Ha? Mamaya, pag natulog na siya, Andyan pala si Boss Al. Nakakagulat naman. Kala ko ano lang eh. nakakinig lang ako sa inyo. Pwede ba yun, iiwan ko kayo? Alam niyo, malakas kayo sa akin eh. Wow. Ang lakas. Thank you. Baka Post 4:30 or Maninas. 5 o'clock mag-ano na kami. Magsiset na kami. Tingnan natin pag di kami busy. Okay. Josue Manihas, dikit dan na din from Wena Ayala. Babalikan ka niyan, sis. Kasi mamaya. Pero Wena Ayala, hindi na ako mag-iwan ng bakas Kasi para for safety to spam din. Saan ba yung set ko? Papanoodin lang niya yung video mo. From Jansel TV, may na-fishing ka na. May na-fishing ka ba pahingi? Wala pa akong na-fishing eh. Lalapag ko dito si Mrs. ulit. Ano pala? Sige lang. Happy Independence Day sa lahat ng walang jowa. Ay, oo nga pala. Lahat ng mga single, Independence Day dun sa mga malaya at sa mga asawa. Oo. Loading na si Raby. Nawalan siguro ng signal yan. Hindi ko napapanood si Raby kasi nakapanood na ako sa playlist niya eh. Si Ken pa-play sa akin. Hindi ko parang na-check ngayon yung kay... Host Adi Fishing, papunta na rin doon sa'yo from Wena Ayala. Sige lang sis, di babalikan ka nila. Mamaya Adi, po, mag-invite ka na. Iskway na Ayala, wag po kayong mag-aalala, tas panigurado pong babalikan po kayo. Si Suena, dikitan mo si Enrique Fishing Adventure, may pag-game siya mamaya sis. Maganda yung niya, mga price. 5 p.m. dito sa Qatar, tapos sa Pinas is 10 p.m. Pinas time. Nakabell daw siya lahat sa inyo. Sige lang, babalikan ka nila sis mamaya. Hindi rin kasi, yun kay Konso si mamaya, di ba? Kay Enrique man. Kailangan ibaba yung link ni Master. Bumaba ba si Boss Adi? Ba't pa ano lang si Sino? Si Raby. 5, 5, 2, 3. Nahulog ako kanina.
Di mali na pinindot ko. 771. Guys, please po, pakidikitan po ang link na binaba ko. 2, 3, Legit po din yan. Ay, kaya Hana ba yun? Kay Hana yan. Nakadikit na ako dyan. Hana Mamaya Katla. ko na yan didilitan. Ay, nadikitan ko na si Hana Katlaber. Kagabi yan, nadikitan nyo na yan. May ninja kasi ako na 5. Doon natulog pa ang magpapalaro. Sabi niya maidlip ko muna siya. Sabi ko Magkatabi lang ba kayo ng apartment? hindi magkatabi ng apartment, pero yung puso namin mas mahigit pa sa magkatabi ng apartment. Kasi yung Adi, ba't hindi mo sinama si Master nung kumain ka ng spicy? Ay siya. Mayroon nga dito nga barbecue. Like kami pumapunta doon na Nasco ang pangalan ng restaurant. Tapos, sobrang anghang ng yun eh. Sobrang anghang ng barbecue na yun eh. Tapos nakain kami ako, si Bitoy, at saka si Enrique, si Master. Sabi abang kumakain kami, sabi ni Bitoy, Ama yung tawag sa akin. Ni Bitoy. Ama, bakit parang nanghilamos si Tito Enrique? Adi Fishing, Dan din po from Buena Ayala. Hindi masyado mahilig sa anghang yun eh. Kaya hindi siya masyado. Yun lang. Hindi siya pwede dito sa atin. Pero Sige lang pwede si dito Tuena, sa atin to. babalikan kanila. Bueno, salamat Ako po sa parang nasanay na akong kumain ng maanghang. Pag walang anghang, parang hindi masarap kumain. Oo. Hindi nga talaga. Nasanay Mas na ganado ako kasi dito. pag maanghang. Tama. Oo. Masarap Gusto ko kumain yung pag maanghang. Kaso umaepekto yung acid reflux ko pagkatapos. Diyan na naman tayo eh. Diyan na naman tayo sa pa-social eh. Hindi naman yun, Kiko. Basta tamang kuan lang. Yung Ay, wag wala lang kayo masyadong kay maanghang. Wala kayo kay Mrs. Si Mrs. talagang nginunguya, pinapabak yung yung sili. Hindi tayo. Pag sanay ka na kasi, Ramadan yun, parang Ramadan. hindi na masyado. May premiere si Marocco? Oo, mamaya. Oo, mamaya meron siya. 10 p.m. Parang kasabay ng live ni Master. Sinabay niya ng gano'n, pwede namang ngayon na. Kaya nga, pwede naman ngayon na. Huwag mong isabay itong kay Master kasi tututok lang kay Master. Baka maninig ka na naman, marupok ka. Sabay nga. Hindi yan. Sasabay nga Kasi talaga. Sabay talaga kasi 10 p.m. start ni Master. 10 p.m. din yung premiere niya. Wait lang. Bubuksan ko na. Gawin mo na lang Sige after na. 1 hour. Maganda na kayo within Ilang minuto na Handa lang. na Mayor, nanginginig-ginig pa. dali yung laptop ko. Uy, Pero- kagabi in-announce. Madam Tin, huwag kang pupunta doon ha, kasi naka-live ka. Sa premiere. Mamaya pa naman yung premiere eh. Kagabi, in-announce ko na dun sa LS ni Mata na yung ipopromote mamaya yung Uwi Padala Express. Oo, mamaya. May 5%. Lahat ng magpapa-STV may 5%. Pag Wow. mag-start na si Master. Oo. Tapos isolo na natin yung mga services ni Mayor. Oh. Yung pa super chat on behalf of We Manijas, Wow. 5% 'yon. So kung nagpa-super chat ka ng 150, may 5% 'yon tax para kay We. Pwede din para kung sabihin nila ay wag naman yung tax, edi lang sila sa views. Oo, 50 Oo. views ang mapupunta kay We dun sa makukuha ng view Oo, may Kunyari, deduct meron na kang siya. 200 views, yung 50 kay We. Oh, di ba?
Wow. Sino nag-ano niyan? Sino nakaisip ng ganyan? Si Ako. Wee. Si accountant. Ay, Ako. Kasi ako yung naaawa kay Wig kasi ayaw na iinitan kaysa naiinitan pag nagpapaload sa GCash. Tama. Ayaw na iinitan. Ay, lagi pa naman naka-jacket, akala may pupunta ng Saudi. ang init kasi sa Pinas. Oo. Minsan makikita mo, akala may palipad na papuntang Saudi. Oo, at saka napaka-hassle din kaya mag-tricy. Oo, kaya nga, dapat may 5%. Meron dapat talaga. Kung ayaw nila doon sa pera, sa 5%, doon na lang sila sa views. Oo. Tapos, i-inform na lang natin si Master. Ang ganito, example, ako, magpa-SC ako. Ipasok na ng 200. Edi, ang views ko is 200. Edi, ang 50, ilan ang mapunta kay ano? 250 kayo, Wee. Hindi. Ay, paano ba? Paano ba yun, secretary? Itong non-secretary na to, tagal mag-ano eh. Huh? May tinatanong si 5% ng Boss 500. Andy. Alin? Yajid. Bingit sa bate. Hindi na ako mag-comment doon. Mag-comment yan na. Para kita mo. Tod naman na Pilipinas. Yun. Fishing equipment. Ayan na si Mayor. May tanong pala ako. Yung- Ito totoong life talaga to. Totoong story talaga. Totoong hindi walang halong biro to. Bakit gano'n ng mga tao? Nung wala ka pang, kumbaga, di ba, may sisiyo, manok. Yung wala ka pang balahibo, hindi ka nakilala ng tao. Oo. I mean, yung nasa grade 1 ka pa lang, grade 0, grade 1, hindi ka masyado kilala. Pero kapag nakaangat-angat ka na sa buhay, ang daming-dami na nangungumusta sa'yo. Bakit ganun? Ganun naman talaga ang reality ng buhay. Kahit sa mga kamag-anak mo, ganun din ang mangyayari. Nag-stuck ako. Oo, totoo yan, pare ko. Naririnig Totoo niyo ba yan. ako? Oo, narinig ka. Parang nag-stuck na dito sa cellphone ko, di na Okay lang gumagalaw. yan. Gumagalaw ka. Tawag nito sa... Huwag ka nang lumayo sa mga huwag ka nang lumayo sa mag-anak na lang. Pamilya agad. Oo, totoo. Totoo po yan. Totoo yan. Realistic. Nasa realistic yan eh. Real life. Realidad ng buhay ng tao, ganun talaga. Sa tulad namin Markalita, pag pupunta ka sa mga kamag-anak mong mayayaman, hindi ka papansin, hindi ka masyadong pansin. Ay, totoo. Oo, ganyan, tama. Nasubukan ko yan, parang nahihiya ka pa. Oo. Samantalang pag darating yung mga kapwa katulad nilang ka-level nila, kung magbeso-beso, kulang na lang mag-pisngi. Totoo. Tapos pag ikaw ang darating, titignan ka lang. Nakarelate din pala kayo kasi nga meron din may napagkwentuhan kasi kami pati ni Mrs. Kaya sinare ko lang. Dami pala nakarelate ng mga OFW ganun, no? Halos lahat. Kami, ako napagdaanan ko kasi. Kahit naman ako. Ako nga nung hindi pa ako nag-a-abroad. Nung hindi pa ako nag-a-abroad. Baka maraming magalit. Nag-share lang naman, ikaw naman. Wala naman tayong mention na pangalan. Yung bang experience lang. Nung dati kasi, pamilya ko ni ng tatay ko mayayaman. Tatay ko lang ang siyempre nung bata-bata ka, siyempre hindi naman ganun ka yung buhay. Bubos nangyari ng mga ngan. Tapos siyempre nung nakapag-abroad, naka-LL ng konti-konti, parang nagbabago yung tingin. Nakalibog-libog ng konti. Ngayon nga marami nang nag-aano, ay nako. Yes. Kilala ka nila pag may pera ka na. True. Tama. Pero pag wala, ay nako, mag-isa ka.
Kunyari, So, meron kang nakaraan na hindi ka tanggap-tanggap sa society. Subukan mong magsikap at ipakita sa kanila na asensado ka, lahat ng nangyaring yon kalimutan nila basta't may pera ka. tama. Karamihan ganyan. Yung iba kamag-anak mo na makakasalubong mo, pag nginitian mo, para silang walang nakikita eh. Try ko yan eh. Basta ang sa akin naman Experience. kasi, okay, mahirap ka ngayon, hindi habang buhay mahirap ka, pwede kang magsikap. Pwede mong baguhin Tama. pwede mong baguhin yung status sa buhay basta magsikap ka lang. Oo. Tama. Kasi hindi mo kasalanang pinanganak na mahirap, pero kasalanan mong mamatay ng mahirap. Tama ka, tama. Ganda nung quotes na yun ah. Hindi, totoo naman eh. Nasa yun sa'yo naman na rin talagang yan kung totoo. mamatay. Oo, nasa sa'yo na yan kung hanggang Mamatay pagtanda mo, naghirap ka talaga. Hindi ka kumilos. Ako sa totoo lang, yung may mga kamag-anak kami sa side ng nanay ko, yung mga wala pa sa tamang edad, nag-aasawa, tapos nagkakapamilya na. Nagagalit ako, gawa na syempre, nakikita, hindi pa ganun ka-stable, kaano yung buhay nila, tapos magbubuo sila ng pamilya. Yung iba kasi hindi na nila naiisip yung gano'n. Yung matured na ang pag-iisip, ayun, naisip nila na. Wag ka pare ko. Ako nagkasawa ko is running to 17 pa lang ako. Okay lang na mag-asawa, at least kung marunong ka magsigap, pero yung magiging pabigat ka lang din sa pamilya, sa magulang mo na mahirap din sa buhay. Kasi yung iba, nakikita ko, mga iba naming kamag-anak, yung mismong pamilya nila, hirap na sa buhay sa pang-araw-araw, tapos mag-aasawa pa. Tama. So paano kayo aangat sa buhay kung ipapasa mo din yung kahirapan na yun sa magiging pamilya mo? Tapos, ito pang matindi pare ko eh. Nag-asawa na ng maaga, hindi pa marunong maghanap buhay. Panay anak pa. Panay jerjer pa. Ay, naku. Mariosep. May ganyan nga. Anak ng anak. Tapos, hindi naman nila kayang suportahan. Ay, naku. Yung isang pamangkin ko, anak ng pinsan ko, nag-anak. Sabi ko, gusto pa lang mag-asawa, hindi pa sarado ang asawa ng hindi nabubuntis. Meron ganyan. Dito ko ganyan. Ay, nako. Pwede sana yun kung kayang-kaya nilang Marami yan, parang sa mga bukid-bukid, mga probinsya. Yan, marami yan ganyan. Karamihan ganyan. Probinsya. Tapos, dati, hindi ko na alam may mga pang-control na eh. Meron pang nag-message sa akin dati, inaanak ko, nangingi ng tulong, manganganak daw ang asawa. Sa loob ko, ako nga hindi nag-aasawa para wala akong problemang ganyan. Ako tumutulong kasi ako sa mga pamilya kung ang problema nila yung nagkasakit, pero yung panganganak, kagustuhan mo yun eh. Oo. Pinag-isipan mo yun. Alam mo kung anong status ng buhay mo, so huwag kang papasok sa ganung sitwasyon. Nag-promote nga ako eh. I-subscribe mo lang balik. Totoo yan pare ko eh, kaya mahirap eh. Ako nga tumutulong ako pag may nagkasakit kasi out of control, pero yung tulad ng mga anak, mag-asawa, magpakasal, ginagamitan ng utak. Alam mo kung anong status ng buhay mo, so dapat marunong kang pinasukan mo yun, dapat marunong kang tumayo sa sarili mong paa. True. Yung iba nga, hindi nag-aasawa para walang problema, tapos hihingan mo pa ng tulong sa pagpapaanak ng asawa mo. Tama. Hindi naman sa nagdadamot ka, kaso yung, di ba yung pagiging practical? Totoo naman, sa panahon ngayon, kapag ikaw mawala, pag ikaw mawalan, talagang wala ka. Tapos sasabihin pa nila, ba't di ka pa nag-aasawa? May trabaho ka naman. May trabaho pero hindi sapat ang kita. Mataas ang pangarap ko. Ganun dapat. Bakit? Ilan ba asawa pangarap mo pare ko eh? Hindi, wala naman. Gusto ko yung mag-aasawa na nakakaraos, may ipon, mabibigay mo yung pangangailangan ng mga bata.
Yung mga ganun ba? Kesa makita mo yung mga bata na hindi mo ma-provide yung mga basic needs nila, napakahirap ng ganun. Bagay, may punto yan. Mahirap pa Yung iba talaga. kasi kinilig lang, asawa na. Oh. Pag nanganak, problemado, tas aaway, hihiwalay. Oh. Sasabihin ng iba, mahal daw. Hindi naman maipambabayad sa butika ang pagmamahal. Tama. Ligaya lang naman kapalit ang pagmamahal, pare ko. Ano ka ba? Eh, dapat ngayon iniisip mo yung mga pag pumasok sa ganyan, iisipin mo yung paano ko kakayanin to. Pag pumasok kasi ganyan, lifetime na yon. Consequence. Ano sabi niya, Ana? Sequence. So, pumaga. Sequence. Make a shout out. Oh, spelling consequence. Okay na yun. Alam nyo kasi mga ganyan na bagay talaga is totoo naman talaga na Totoo yan. hindi mo kailangan magmamadali. Tulad namin. Si Adi Fishing, Tulad namin. sinasabi ko, walang nakakilala kay Adi Fishing. Bagkos totoo. Bagkos ang mga tita ko talaga ang nagbagsag pa sa akin. Pero ngayon, agoy. Sinasabi ko sa iyo. Bawat umaga, bawat gabi, kulang na lang bawat minuto na may message. Kumusta? Pero siyempre, Adi Fishing, alam naman natin pag OFW sanang punta ng kumustahan message. Ako, Ako pag may mga kamag-anak pag may kamag-anak ako na kumusta, talagang kinakabahan ako. Oy, ako hindi since ko lang 'yan, pero hindi ko na replyan. Talaga. Minsan may tatawag ko lang sa atin, ilang tatawag. Ay, sus Mariosep, kinakabahan na naman ako. Kasi kapag ni-replyan mo, anak ko, Pinakatayaw ko kayong sasabihin kumusta ka, tapos kinumusta mo. Yes, Kito. Tama yan, Kito. Ang hirap ng buhay. Approve naman si Vic. O hindi ganyan siya, pareng Kito. Sabi niya pareng Kito, "Uy Manihas, huwag ka na mag-asawa, wala kang pambili ng gatas." Hindi mo ba alam? Kahit walang trabaho yan, tuloy pa rin ang kita? Hanggat may YouTube, may kita na yan. Yung iba, kukumustahin ka. Pag kinumusta mo din, dadaing na, sasabing mahirap ang buhay. Totoo yan, pare ko. Walang pang-enroll ng mga bata. Totoo yan. Pamilya ka, dapat alam mo provide yan, alam mo kailangan. Yeah. Thank you, Sis Grace Pan, Queen Cat. Thank you. Sino ba to? Ang premiere night ni Simply Me is 9 p.m. 4 p.m. Saudi time, 9 p.m. Pinas time. Nag-adjust siya, okay. No, Inayos ko. buti hindi naman nagreklamo. Mini-message na nga ako eh. Baka nakita niya, nagulat siya, ba't na iba? Joe Bumaga, thank you. Kasarap ng buhay ng mga iba, may taga-ayos ng mga nila. Oo nga. Ako hindi ko talaga naranasan yan. Sariling may taga-edit, may taga-upload. Si Simply Me, madam na madam. Si Simply Me. Kiko. Nakita mo? Ate Aintin, love you from Quito. Love you to Quito. Nakita mo? Quito Advlog. Kuya Adi Fishing, kumusta? Anong nangyari? Kabahan ka na. Wala. Nag-post lang siya sa story. Oy, Kito, wag ka munang mag-asawa. Okay lang yan si Kito. Si Kito is malaking sinasahod ni Kito. Saan ba si Kito? Sa Pinas? Seaman yan si Kito. O, Seaman. Wow. Kaya pala big time. Dollar din yan. Malaki yan kita ni Kito. Kaya nga pag sabi ko kay Kito, magpasa yun siya dito para makalibre ako, magtuturo ako. Magtatago ako doon sa kwarto niya. Puro siya. Para libre. Hindi pwede yan sila ganun. Kasi ginagawa talaga yan ng mga
Yung sa mga barko talaga. Ginagawa nila yan. Marami akong kilala na ganun. Asan? Oh. Monetize. Ay, sino ba to? Pagdating ng araw, Ang iyong buhok ay puputi na rin. ang iyong buhok ay puputi. Thank you sa 23 thumbs up. Salamat, sis. That's Frances sa Pabiji. Nag-premiere na siya. Di ako mag-aasawa hanggat wala pa kaming barko Sino sa na si bahay. Rihanna? Hahaha. From Kito Wala. Advlog. Ang premiere. Sorry, May ate ko. pamansod. Ay, nako. Okay lang, Boss Turak. Oo. That's 5 minutes. Frances from Boss Turak. Gana ka na pa. Chinese potatoes. Cute. Sarap na rin. Siya mag-adjalo siya, di siya makakaon. Ben kaki. Si Wayne. Ikaw, yung marupok. Kaya nga, kawawa talaga. Hindi pinapakain talaga si Marupok. Hindi nga. Ano? Gawa ng... Tinapay lang daw. Hindi naman namamayat, ano? Oo. Pero masakit kasi- sa ulo yun. Masakit sa ulo. Mahirap magtrabaho. Kaya nga, sumasakit Hindi, na ang yung ulo tanong ko niya. Ganito ang tanong ko. Siya ang taga-luto, siya ang tatambay sa kusina. Pero bakit siya nawalan ng pagkain? Kasi tuwan, may CCTV. Ay, Puno ng CCTV Ay. doon sa kusina. Hindi siya pwedeng kumuha kahit tubig lang. Or Hindi siya pwede, kahit tubig? kahit parang pagkakalala ko, Parang kahit ang tubig ano. is ganun din. Napaka parang malayo sa katotok. Isipin mo naman, nasa kusina siya. Yung ganit Ibig dyan sa sabihin yung taas, pagsisilip Boss sa Turak. kusina, kitang-kita pa rin siya. Di ba? Dito sa akin, dito sa akin may CCTV rin ayun sa likod ko. Pero pag sinita ko ng, nakikita nyo ba? Asan na ba? Oo. Ay, nakikita Wala. nyo? Meron dito. Wala. Yung- Wala. Di na kita. Ayun no, asan na ba? Yun. Ayun yun, kita ko nasa gilid. ang maganda sa Arabo, hindi madamot sa pagkain. Ayun no. Oo. Oo. Hindi lahat. Kasi yung dun sa kabila dun, sa may kabilang kanto, Pinay, nagnanakaw lang din talaga sila ng pagkain. Diskarte na lang nila. Dalawa That's sila, Frances, magkasundo hello. sila. Simple my kasi, God, tapos sa pinansin Sunday, ako. off pa niya sa Sunday. Wala. Kaya mahirap. Boss Day Turax, off niya, kaya hindi mo pa ba pumanik? hindi bibigyan ng pagkain. Oo, hindi Kaya siya nga. binibigyan pag off. Nasa kontrata daw. Inhuman yung ginagawa nila. Hindi Nagsigisit makatao. nila yung kuwan ni Abdul. Halamitan palengke. Anong ganap sa taas? 18 vlog ate, pinansin ako ni Ate Frances, buo na araw ko, sabi ni Boss Trowa. Aba, may pagtingin yata si Boss Trowax kay Dad's Frances. Boss Turax, kaya mo ba pumanik? Panik ka nga. Kinikilig Panik ka. siya Ayan ng yung link. pinakita ni Dad's Frances. Mike Ravings, may shout out. Hello. Anong una-una pa ako sa YT, kay Dad's Francis ako minsan tumatambay. Yung palaro niya. Kasi Kay di ba, Dad's parang Francis. magpapalista ka lang. Tapos bubunot. Nakikita yung sa likod ko, yon. Oo. Ano yun? Yan yung paayuda ni Maayuda. Ano? Yan yung paayuda ni Jun. Ah, May Wow. bigas, corn beef, tuna, Ang- tsaka pansit. ang galing naman ni biyahe ni June. Tapos may kisses. Wow. Tapos bukas yung kay Yasi, maraming chocolate. Baliw, Boss Turax from Saan Dad's niyo ba yun Francis. natin yung kay Mayasi? Sa office mismo? Vlog yung alaga Oo. mo. I remember you. Uy, Tapos, natatandaan ka daw ni Dad's Francis. Pupunta na lang dito na lang maglalunch si June. Tapos uwi, hatid ko na siya sa terminal ng
train. Tawa ka, Boss Turax. Pumanik ka nga. Ang kaya mo pumanik, Boss Turax. Ayun yung link binaba ko. Para makilala ka nila. Eto si Adi Fishing, yung shinare ko sa yung link. Ayan, si Wee, saka si Kiko, Kix Cortez. Sige na, panik ka na. Malapit na ako mag-off, 2 hours lang. 1/4, naka 1 oras na pa. Sige na, Boss Turax, panik ka. Parang gusto Sige ko na, mababait to. Ano, Kiko? Sana all remember. Boss Turax. Panik ka, Boss Turax. May tumatawag. Pinansin ka na nga ni Dutch Francis Simply me. Ate, papagalitan ka na ni Sim ni Marupok. Hello? Tama, mag-out ako, mag-start na siya. Kung Oo. ilang na lang, mag-start na. Oo. May tonsil ako, ate, di ako masyadong makapagsalita. Sige, okay Master. lang. Kaya nga, inayos ko na yung welcome. oras mo. Ayan na si Boss Turax. Anong ginagawa mo dyan? Uy, bumili ka ng pagkain mo. Nasa labas ba siya? Bumili ka. Nasa labas siya. Bumili ka na agad ng pagkain mo, bilisan mo. Pabibabay natin. Kasi parang, na ako pag ay Boss Turax, welcome sa iyo, Welcome Welcome kay ka sa'yo, Boss Turax. Ah, Hello, Boss shout Turax. out po. May kasi ako may tonsil, di ako masyado kaya pala eh. Ate, na-lovesick ako ate, lovesick. Lovesick lang to. Na-lovesick ka. Sana all Pinansin may ka na ni lovesick. Dutch Francis. Ah, Pinansin ka na nung gamot. Paano yun? Nabawasan. Na-lovesick Ano, yan kay Dutch ate? Francis eh. ano lang to, lovesick lang. Pero buo na araw ko ate. Iyo. Kasi napansin ka na. Hello, shout out kay Hana Hey, Katlover. ate, buo na araw ko kasi baliw daw ako, sabi ni Francis. Bakit? Oo, nabasa ko nga i-comment. Dikitan mo na ba itong tatlong kasama natin sa taas? Ay, hindi ko Hindi alam. pa. Hindi pa. Dikitan ko Si ngayon. Yan agad. Yeah. Asap. Ate, may Pinansin ka tonsil na ako nito. ate. Sige, okay lang yan. Meron kang tonsil. Maggumgum ka ng asin at saka maligamgam na tubig. Yes, mawawala. Yun Okay, yung mawala. ginawa ko. Tapos, Saan? tubig. Ano lang yung gamot nito? Tubig daw, tapos asin, tapos chat ni Ate Francis. Di wow. Ayun talaga. Ang mahal ng gamot mo Na-comply ko na. Paulanan mo na dito. Na-comply ko na yung tubig at asin, yung chat na lang yung wala. Ay, may sinasabi si Dutch Francis. May tonsil Kasi ka naman talaga, Boss Turax. Ang tonsil may batas. Dapat mag-comply. Baka kako tonsillitis, Boss Turax. Chat mo na lang daw si Skulang para gumaling siya. Yun. Okay na ako, te. Wala na akong tonsil. Sabagay, maganda naman talaga si Dutch Francis. Wala na akong tonsil. Alagang-alaga yan sa katawan eh. Oo, maganda si Dutch Francis. Nung dati nag-LS siya, araw-araw yun eh. Nung nandito yata siya sa Qatar yun. Ngayon, Saan na ba siya halin-hinang na ngayon? sila sa Pinas. Napag-abutan na siya ng lockdown doon. Ilang buwan na siya doon. Pero flight yata siya ngayong buwan na to. Ang Kasi saklap ng nag-open na. muriatic acid, Ang saklap, ate. Bakit? Muriatic Ano ba acid, sabi? ate. Magmumug ka ng muriatic acid, Boss Turax. Hindi lang tonsil matatanggal. Apiliig ko From matatanggal. Simply Me. Uy, manihas, Hindi manahimik ka dyan. Manahimik ka daw, uy. Maganda ka naman talaga, sis. Ano ka ba? Oo, maganda naman talaga si Dutch Francis.
Oo, makinis pa. Pero alam mo ba, pag hindi na ako nabubunot, nagwe-welga ako. Hindi talaga ako nabubunot. kasi nung time na yun kasi parang baguhan pa lang ako, tapos siyempre kailangan ko ng WH, ganyan. Ano daw siya Kasi nung tinatambayan hindi ko pa talaga. ako monetize. Hindi pa daw siya monetize. Hindi pa pala siya monetize. O hindi pa, nung last year yun, yung kakaumpisa ko pa lang sa YT. Kasi nagkatagpo kami niyan sa kaninong LS pa yun. Basta meron kami tapos nadikitan ko siya. Tapos nung nakita ko siya ng LS, pumunta ako doon. Ay, manahimik daw. Ayaw pa. Maganda naman talaga siya. Tapos mahinin pa yan magsalita. Oo. Ba't nasa labas ngayon si Simple? Ano no? Ba't nasa labas si Simple? Hindi ko alam, parang nasa hagdan siya kanina. Labas lang ng bahay. Oo, hindi naman siya sa labas talaga. Labas. Paano siya makakabili ng Sabi ko sa pagkain? kanya, pwede naman siya baka meron naman mabilihan sa baba. Pero iwan ko kung mamadali niya. Ang tingin ko sa kanya, parang sobra siyang hinhin ba? Yung mabagal gano'n. Hindi kasi nasa ugali kasi ni Simple Me, ano yan, ayaw niya kasi, example, magpapalam siya tapos papakitaan siya ng pangit na muka. Ayaw niya ng gano'n. Yun din yung parang iniiwasan niya. Sabi ko sa kanya, hindi mo kailangan umiwas sa mga gano'n. Hayaan mo kung magalit sila, ano yung papakitaan na sa'yo, ang mahalaga, makabili ka ng pagkain mo. At saka karapatan mo yun. Karapatan mo yun kasi off mo yun eh. At saka, okay, bibili ka ng pagkain, ayaw nila. Hindi magdibang ka ng pagkain sa kanila. Oo, tama. Ano sabi mo, Boss Turax? Kung hindi siya nagre-reklamo, iisipin ng amo, okay lang sa kanila na hindi siya pakainin. Okay, ganyan ako nung una 24 hours, walang kain-kain, ano yun? Buti hindi siya nahihilo. Sumasakit nga ulo niya, minsan yun sakit ulo. Magkaka-ulcer pa. Mahapdian siya. Dapat diskarte. Ako nung una ganyan din, tahimik lang sa amo. Pero nung nagtagal na ako kasi parang wala naman akong gagawing masama. Talagang nagsasabi na ako sa amo. Nagrereklamo talaga ako. Minsan sasagutin ko siya, pera ko naman ibibili ko. Hindi na siya kikibo. Sabi niya, yala, rohe. Kasi minsan, sabi lang naman. Nung una kasi tahimik talaga ako. Hindi ako nagrereklamo, ganyan. Ikaw ang nagluluto doon, kada magsaing ka, magsakmal ka ng bigas, itabi mo doon sa lalagyan mo, itago mo ng maayos. May sinasabi si Dutch Francis, sa'yo ko ipapamumog ang muriatic acid, Duimanias. Bakit? Grabe siya. Ako talaga. Sinasabi mo kasi maganda. Totoo naman sisa. Mahinhin lang ako magsalita, pero sa loob, gigil na ako, hahahawi, Manias, imtindag. Ganun ba yun? Hindi ko pa kasi nakikita si Semang gigil. Joke. Di ba hindi talaga kasi magsalita? Oo, mainin naman talaga magsalita. Ako. Pagkatapos siya mag-LS yan siya, yung likod niya, nandun yung TV, di nakita yung sarili na doon din. Ano ka mo, Boss Turax? Boss Turax, Ay, Sis Francis, pansinin mo daw si Boss Turax. Puro siwi naman kasi nagsiselos na yata to. Maubos natin prito ko fish crackers Marshmallow. Marshmallow? Yako?
Hana pala yung ano, yung asawa ni Boss Adi. Yung pinapaano niya kagabi. Ngayon ko lang nalaman. First wife ko yan. Okay. Boss Turax, pag may time ka, si Hana Katlaber, dikitan mo din. Nag-comment siya dito kanina eh. Send ka lang. Ang hirap talaga. Ang sakit ng leeg ko, ate. Parang trangkaso na rin yata yan. Sige lang, pag di kaya, baba na. Kasi mag-out na rin ako. 2 minutes na lang. Hindi ka pa naka-report sa akin, Madam Tina, for today. Oo. Mamaya, wait Bye-bye lang. po, bye-bye. Sige, bye-bye. Kasi gabi na rin sa Pinas. I-off ko na rin to, 2 minutes lang. Nag-uulan kasi sa Pinas, tapos mainit. Umuulan pa ba dyan, Uy? Medyo ngayon, hindi na. Ako yung bahay ko na kuday. Nahinto kasi ng gawa. Pag ulan, basang-basa rin sa loob ng kusina. May quarantine pa kaya nun pag uwi? July kasi ako uwi. July 29 daw. Ewan ko ba? Sige. Pero ngayon kasi, actually, ngayon, okay naman siya. Pero pag papasok ka ng mall talaga, kailangan mo ng pass. Oo. Actually, nag-umpisa na sila. Pero yung sa flight naman, wala pa naman yung domestic flight. Hindi kasi dito, tinanong nung amo ko sa, siguro yung pagtanggap dyan sa Pinas, July 15. Kaya July 29 na lang daw ako uwi, sabi niya. Siguro yung galing Pinas papalabas, baka yun open na. Kasi si Dutch Francis, may tinawagan na siya eh. Makaka-flight na siya. Napag-abutan siya ng lockdown dyan sa Pinas. Sapit na. Parang relate ako dyan sa topic nyo, from Joe Bumagat. Ano ba yun? Oo, totoo. Ano yun, Joe Bumagat? Yung magmumumog ng Horiatic Siwi, yun ba? Hindi, yung kanyan. Yung about sa mga OFW. Okay, Damit lang makarelate yan, lalo na kapag may PM na. Nako, tapos sabay kumusta? Kabahan ka na. Paano? Tumaga-out na ako. Mag-start na yata si Simply Me. Sige na, baba na kami. Okay, sige. Thank you. Sige, bye-bye. Sige, bye-bye. Thank you sa mga nag-BG. Sige, bye-bye. Thank you. Mag-out na rin ako. Salamat, Kiko. Salamat kay Boss Adi. Oo. 2 hours lang. Thank you. Okay, mag-out na ako, boss. Thank you. Sige, bye-bye. Sige, bye-bye. Thank you very much. Thank you sa mga nag-stay, guys. Sa mga ka-BG, thank you. ESF, Team Tigas, Watch Our Racing member, thank you. Thank you very much. Bye-bye po. Salamat. Salamat sa mga pa-BG. Ay, nako.